Hi, welcome to my vlog. So, today, na ako challenge. Ang akong challenge is nakapagpabagabag challenge. Storya sila 6 times na nakapagpabagabag 6 times. Then, naa sila premium nga $20. Ay, 20 pesos ready ay. So, mag-start na ta. Like this. Nakapagpabagabag, nakapagpabagabag. Perfect! Let's start, my contestants. Alright. Contestant number 1, Dodong, go! Nakapagababag, nakapapabagag. Nakapakababag, nakapapababag, nakapapabagag. Nakapapababag, nakapapabagag. Nakapapababag, nakapapabagag. Contestant number 2, Bam Bam. Nakapagpapagabag. Next, contestant number 3, Eloy. Go! Come on. Go. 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 Nakapagpabagabag, nakapagpabagabag, nakapagpabagabagag. Nakapagpabagabag, nakapagpabagabag, nakapagpabagabag. Contestant number 4, Gia. Go. Nakapagpapagabag. Contestant number 5, Jupay, Opleng. Oy, na may model nilabay. Nakapagabagan. Sige, tip. Nakapagabagan. Sige, tip. Nakapagabagan. Sige, tip mo sa Jupay. Nakapagabagan. Contestant number 6, Binay. Go. Nakapagpapagabag. Oh, balik tang Dodong. Dong, go. Nakapagpababag, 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 nakapagpababagag. Nakapagpabagabag, go. Nakapagabagab, nagpakab. Nagpakagabagag. Nakapagabagag. Balik. Dodong. Nakapagabagag. Nakapagpababag. Nakapagpabagagag. Nakapagpagabagag. Nakapagbagabab. Wala gyapon. Balik. Go. Nakapagpagababag. Nakapagkabababag. Nakapagpabagabag. Correct. Nakapagbagabag. Napakagabagabag. Napakagbagabag. Wala. Sana si Eloy. Dodong. Nakapagabagabag. Nakapaggababag. Nakapagpabagabag. Nakapagpabagag. Eloy to. Nakapagbagabag. Wala. Si Eloy Region. Tuna. Nagpakabagabag. Bam bam. Balik diri. Nakapagpabagabag. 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 3 points. Nakapagpabagabag. 1. Nakapagpapagabag. Nakapagpapagabag. Wala. Si Giara. Balik. Nagpakagababag. Wala. Nakapagpapagabag. 1. Napakagabagag. Wala. Nakapagpapagabag. 2, Gia. Nagpapagabagag. Nagpapagabagag. Nakapagpapagabag. Dodong. Nakapaggagaw-gabab. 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 Unsa? Nagpakagagabab. Dili. Nakapagpabagabag. Nakapaggagagabab. Wala yun. Nakapagpa.
Nakapagpapagabag. Dili. Nakapagpapagabag. Dili. Nakapagpapagabag. 3, no? Nagpapapagabagag. Nakapagpapagabag. Last. Nagpakagagagag. Napakagag. Nakapagpapagabag. Wala. Nakapagpapagabag. Wala. Napapagagabagag. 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 Nakapagpapagabag. So now, championship round na ta. Nakapagpabagabag. Ching chireng. Ching chireng. Chireng chireng chireng. Chireng chireng. Ching chireng. Chireng chireng chireng. Chireng chireng. Ching chireng. Chireng chireng chireng. Chireng chireng. So, ang championship round is kung kinsay makaabot og 5 correct, maoy winner sa $20. Ay, 20 pesos ready ay. Ready, set, go! Nakapagpabagabag. Nakapagpapagabag. Nakapagpabagabag. Nakapagpapagabag. Nakapagpabagabag. Nakapagpapagabag. Nakapagpabagagag. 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 Nakapagpapagabag. Nagpakabagabag. Nakapagpapagabag. Nagpakabagabag. Nakapagpapagabag. Nakapagkabagabag. Nakapagpapagabag. Nagpakabagabag. Papagabag. Okay, nana tayo winner! Winner goes to Gia! Congratulations! Thank you for watching my vlog. I hope nalingaw ra mo. I hope you have fun on watching my vlog. Don't forget to subscribe and more video challenge I'm gonna make soon. Thank you. Bye bye. Subscribe na. Thanks. Bye bye.